For the ingredients, gagamit tayo ng 1 1/4 cups ng all-purpose flour, 1 tablespoon cornstarch, 3/4 cups ng glutinous rice flour, 1 teaspoon ng baking powder, 1/2 cup ng sugar or granulated sugar, 1 large egg, 2 tablespoons ng water, at 100 ml ng silken tofu. Ito yung pinakamalambot na klase ng tofu. Para sa procedure, uunahin natin ang dry ingredients. Isisift natin ang all-purpose flour, sunod natin ang cornstarch, next ang glutinous rice flour, ang baking powder, at granulated sugar. Salain lang natin lahat ng ito para walang buo-buo. Kapag nasala na natin lahat ng dry ingredients, isusunod na natin ang lahat ng wet ingredients. Unahin nating salain ang ating silken tofu. Scrape din natin ang ilalim para walang masasayang. Kapag nasala na natin lahat ng silken tofu, maaari na natin i-add ang ating 1 large egg at haluin natin ito. I-add din natin ang ating 2 tablespoons ng water at patuloy na haluin ang mixture.
Ngayon, ibubuhos na natin ang ating wet ingredients kasama ng ating dry ingredients. Haluin lamang ito para makabuo tayo ng dough. Ayan, kapag nagawa na natin ang ating dough, maaari na tayo mag-mold. So, siguraduhin natin na naghugas tayo at malinis ang ating mga kamay bago tayo mag-mold. Gagamit ako dito ng wax paper, baking paper or parchment paper para sa ating donut. Diyan natin ilalagay ang ating mga maliliit na bilog na mamumold natin. Gagamit ako ng scooper para medyo mapantay-pantay natin ang ating mga bilog. Pwede din kayo gumamit ng kahit anong meron kayo sa bahay. Or pwede nyo rin naman tansyahin na lang para makagawa lang kayo ng mga maliliit na bilog. So, nirorolyo ko lang siya sa kamay ko. At uulitin ko dapat malinis ang ating mga kamay at naghugas tayo. At tinuyo na rin natin ang ating mga kamay. So, rolyoin nyo lang siya ng ganyan, maliit na bilog. At pagkatapos, ayan, ilagay na lang natin sa wax paper. Ituloy lang natin ang pagbilog ng mga ito hanggang sa makabuo tayo ng isang malaking bilog na hugis donut. Ilalagay ko muna siya sa ilalim. So, yung una sa itaas, pangalawa dito sa ibaba. Itong pangatlong bilog, ilalagay ko dito sa may kabilang gilid. Yung pang-apat na bilog, yan, ilalagay ko dyan sa kabila. Tapos, pupunuan ko na lang yung mga pagitan nila hanggang sa makabuo na ako ng bilog. Medyo i-pinch nyo rin siya para medyo magdikit-dikit silang lahat.
natapos na natin at nakabuo na tayo ng isang donut. I-ready ko na ang aking frying pan na may mainit na mantika para piprituin na natin ang ating donut. So, kapag natapos nyo na i-mold lahat ng donut, prituhin nyo siya. Ayan. Kasama yung wax paper. Para hindi didikit sa ilalim yung donut nyo. At hindi sila maghiwa-hiwalay. Kapag medyo nagba-brown na yung ilalim niya, pwede na natin siyang ibaligtad para prituhin naman yung kabilang side. Ayan. So yan, pwede na natin tanggalin ngayon yung tapel or yung wax paper. Dahan-dahan yung tatanggalin para hindi siya maghiwa-hiwalay yung maliliit yung bilog na ginawa kanina. So yan, madali lang naman siyang maluto. Pagka nakita nyo na brown na siya, pati yung ilalim, ready na yan. Luto na siya. Golden brown na siya. So, ayan na ang ating finished product. Sorry, hindi ko na napakita kung paano yung pag-glaze. Pero, ang ginawa ko lang dito, doon sa ibabaw o yung toppings, ay nag-melt lang ako ng chocolate. White chocolate, dark chocolate, at saka isang strawberry flavored. Ito yung loob. Yan, kapag biniyak nyo yung ating mochi donut. Nilagyan ko rin na sprinkle sa ibabaw para mas maganda tingnan. Ayan, sobrang soft niya and fluffy. So, thank you for watching. So, please don't forget to like and subscribe to my channel. Thank you for 1K subscribers from Love and So, we will be having our first ever 1K subscribers giveaway. So, mananalo siya ng baking tools from Natin. So, here we have our spin the wheel. So, yan, shuffle natin. Habang sinashuffle natin, shout out kay Julie Marie Corpuspe, Ritzville Cordero, and Baby Isa, hello! Sa Bata Family, Nancy De Los Santos, Jennifer Ruelo Mignon, Mabano Family from Cebu, Marilu Datugan Buenaventura, Ging Buelva Gabwica, Antoinette Ocfemia, at Jazen Villones. Hi, and thank you for watching. So, ayan, nire-reshuffle ko ulit ang ating list. Okay. So, I think we're ready. Start to spin. Sino kaya ang maswerteng mananalo ng ating baking tools? Okay, and the winner is Rizel Mateo Bautista. Congratulations! Again, Miss Rizel Mateo Bautista. Congrats po ulit from Love Ange.